Ya, yang ada kayak Durali ano hindi korobu wari ano koro kay kirarwa. Wala kain sa mga kita na ginabe yakamensan so angin kami tiyawar waiwa. Padahal kain sa mana mana upote bi meto wana. Yes. Ya si me ye yo meta kya wawan di minta kay buki agege. Me sa kaniti be na basongan norak. Ya si me sibon na gine norak. Yang sibun lagi orang. Yo, ya tinagi di bisina ka wabe ilun tebe ako. Yo, tinabura. Timeti kawara sabon dikin takanga ka. Yo, ya kataran dimsi. Yo, yung mga tinagi na ito, wari timen na, ari. Ya bundang kanga nga win tibe ako agi kana kurimini ka kyote. Titain taro me, ya saro. Sabon deken ti kanga. Ayo, kita ko ba? Naiminto ara. Ayaskit, saretan deire ayo enang marere ke kemo. Kita ko ba na reke barami. Deire yara, kau ngagira ibukin kakiwagin tetai. Ibukin kakiwagin Sabbath School. Kumapon nori ana beba nagi. Arana ari. Nagi aro ko yon tetai yo. Ye tena mekin iroya ba. Ana mekin ate kukurei. Nagi
ke akiro ko yon te tai ye itera na ri ye itena mekin na ko na no kawak to singa ya no sabu semai dikin kami inda na ri inda na ko na ka wani ni itera yo Nara pari ke orang kantani nga pari ke kamu akin nanura ibukin sepe te mai rayo sina ka to ngara misinari ito ara misinari na te men nayo me merake ingo ten na pura anta iri kina ke pon yai na kwayan tera na re tiaro sina ka to ngia to ari min ki era se pon pene na re dikasih to wana ki bana kwata ya pokok kita na kinta kai buke oh kwata ya pokok era re Era pari ke aita ndeke reirei ya mi men naras kite ai kamrap kampus semaya kidi kinara kauoua ni itera Ngayon, ibugin na special item. Sinabusiya rin kande sarili kay pa nakanako kunaya. Nakanako rin kunaya lanan pusmain kami hindi narakawan ni itera iyo kamdap. Hey. But most of all, we just feeling within that will make it feel so good inside. Because Mary means we know my love, oh my love to you. We gotta be Mary brings us all together. Share Mary. The heartbeat of this land. So you can definitely just open up your heart and share with a great big smile. Take with someone happy each and every day. Takes by a little while. But you can help this feeling that come from it, and to make it feel so good. Mary brings us all
Happy Sabbath all. Ngayon kay saro ko narata yare sina suami narakamet yanano. Sina mana mana inano. Kain te bikina o te kinta katin. Kamatayo ka nang tira ka na kumuha pa ka na itong ami memory verse. Ngaya, te bikina te kinta o te primary ba ngaya kaya sarili kan te primary. May ay kotak. Aya araba kain ateya ke warere ke saro kori iroya ke yana kain te pathfinder ke tera raya re PowerPoint kain te PowerPoint aya besin daba kain te PowerPoint so saro ko iroya kain te youth kain te roron dikira ke ngaya ari metena no ya te ira ke na pen na tonga kain te youth ngaya kira peke ngaya sana ko ya ikawai anak grup taratake antay
Ngaya, iro sa kaminare ka ngay ay ni mani ki. Sana ko ya mo mani ari mete na kamete na no sa busiya bete ilagin kana kwana. Tekna na kamete na no. Sana ko ya mo mani. Mani. Ya kira bek. Sana ko ya ini. Aini ami kamete na no. Nigero. Ngayak barau pure ngemi na ngaya. Ande mo naman ako rumini tarawais ke nigero. Ay tarawais. Mike. Nagi bubure akam nan memeni. Akam dari ke banasin dia eswa. Pak. Ay kaki abi buaka. Iba konterero bawa buaka. Ay kanuragi iba komi. Ba oda ba kanga itoy. John nabe. Ngaya ira pa ni tarawais. Sa mga anak ko nigero. Aya, ibiribi wawa kibuna tepi mewa te meni mewa. Kam na korai pa ni kapeni. Naki pangantek on naki kamtek. Kam nari pakam naki bubure. O kam nari ki pa o kam nari memeni. O kam nari ki pa na sinteswa. Ay kaki ay buaka ka. Ibu akon teror buaka ka. Ay kakamnura ibu ako iya patiota ka nga ito'y yon tiyabe. Ngaya wara pa ini oskosa pa mete ya kamete na no ini ki. Mana kan kona kiro ya mo ini tabe sai ka mana ki ya kina tabe senaro. Aya oi pukin na respeso ay tema sabusia na usune kapwa pa akan ako to wana may mo may kay kanrapa. Yes.
Chest. Yes. Hey. Yes. Chest. Yes.
Ngayon, ang dapat yan ini, ang tangroy. Ang kay saro ko narawarin, ang nako yay minarara na offering. Ngayon, tikinta ya karikya na mais, wapi, menimewa tinebui sans. The primary, ya karikya na mais, onuwa wanebui sans. Mane, akarikya ya mais, tinebi meto wana ni mebui sans. O ay ni Erikan Group 1, anak group ni itera. Akarikia yamay $43. Kain de part find akarikia yamay sinimani 6.70 cents. Ay ni kain group 2, arinetia watara group. Akarikia yamay sinimani 42.60 cents. Ikotaki, ireke ikotaki na. Ami offering ni kotak. Tetapi saya ikotaki o ide ke ikotaki na tepuan mepi monoa tetara. Ngaya kabara te buda de to grup are ni grup 1 na area dia ini na grup ne yerong. Amda boy bukin kunara. Ngayon to wana kunara sa mga kanakwari kinakon ana usu ni kapwa. Ngayon, ikan ako kunan ni PT, ngayon datan diri sa kunan endo kidikak payer. Ya po ara tayo nang nakong kanda rin mina. too fast. Before she knew, she was standing on a thin black sheet of glass. She's a bold of dust for her eyes. She didn't even have time to cry. She was so scared.
Sita po kayak yung opanami. Yay, amen. Kaya. Amen! Harap, sakay daw na konti. Ay, pite, bukid ko na ng damaro at nabunabuntay nga po ngayon, yung anida to karakoras. Sa kakay daw, bukid di. Tapos pang kamnara balikat, tanday day, kain the preschool, kamraban, sa pangami, nanon, tatabas sa iyo, ariyat ang kami na may katawroy. Sinawag ba nang muli na tayo, ang kinang payapapag tayo, tapos narisan ako rigigin, kanuan na ayawag tanday day, kamnang darabari ka tanday day, may kurubo, bukid sa pangami ang masan ka na kung tayo yun. Nakon, dagan tatabas sa naro ko. Okay, sa tabo mga iyay kapon kan data na kung oraya di ni ebite. Sa wusi yan ebite man usu ni ta kabwa. Pa akatawro ka nung the Sabbath School na ko mayita. Wala kosan ba mi nga nakamburo ay mau. Amrarap. Sa kaban yung orarangan ni hidon manerayo matadira ni ebite kain data pa akanuang kan the Sabbath School na ko na narukulong at the Sabbath School 9 o'clock sa. Ikakang roy ruwaw. Guys, mara na tutan ngayon, stipid tutan na ibukin nakakita ko rin pa niya pa ni mind tayo. Ang kinapapin ng tawroyo, magata ka nga sa mga reirei kinakundana ko, sa mga muantahiri kinakundana ko, mind waiwa, enariyan penen kakanuay kayo. Tumantaboy ka. Kamra bang kami, kamra ko, datay, yon datay. Ibon datay kami, ay kanay kami, itiawatara, tunay na itiawatara, kayo di. Matanungin dito orak ko. Hindi kong kuhay. Yaidik kaya amon ni itera. Itiap. Yerong ani kina na tawaro ko kan tutan ay tutanan karakuan. Sakaw ngay rik. Amasan no ka kinana tutanan tayo di ko dibugin de bako na takaibok. Nakon tatabas sa naro ko nababagin de meos. Enam mga manubos na batakaibok. Akan ng mga nora ba detapa pa. Kana mga tinatanan na pa. Nakon na kana pa ko rumin tayo wasan tanaki. Wasan wawa, wakiwa at mananga, nakukanan. Sa reirei, tutan mo tutan na pa yung andas kunan berendo ko. Detayas kunan berendo ko na ban. Detayari ka na no pa yo kaya sa kameo nanaya. Akya ka ko rin makin ako nung wena. Kamnara pa rin ka yo. Tayo sa kanang kuangan na ako nigilan detay. Sinangwagin ako na tarmorya baba ka nakikatan ako sa kanang kuangan na misinare. Kamnara pa rin. Oriyat ang kami.